Oh, parang minion ah. Nahiya ko. Ay, sino man mo? Napaiyak. Brum, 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 brum. Mabubalik ka dati. Magaling ka naman yung mag-pikin. Brum, brum, brum. Gigigil pa ate. Magaling ka naman pala mag-pikin. Brum, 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 brum. Nagdarang payong. Kaya nasa yung ano, talikod na lang kami. Ano nga, sapa mo nga dyan ano, dyan sa may gilid mo. Dyan, hindi, dyan sa may ano mo. Ah? Ah. Bakit dala kayo ng payong? Babaan mo. Eh, ano mo ha? Mamalaglag. Ang mukha nyo ang naanoan. Ang naiinitan. Dapat payong kayo sa mukha. Namumoses si mama eh. Ano na? I-arap mo muna daw ang. Yan. Na kayo mag ano? Lakas ang alon ha. O diba? Mas hindi nakakapagod kaysa mag-motor na ikot pa ako ng ano, si Popot. Lakas ang alon. Dahil. My goodness. Lakas ng alon. My goodness. Kita mo na ng maayos. Hindi ako mapagod ng sobra. Faster. Papa mo yun? Hala. Tama. Nahiluman tulo sa akin ni Auntie Milin. Yung lalaki. Sige rin, kaway kulot. Tanggal ako medyas. Sigurado malulublob ang aking mga paa. May duwende. Oh, tuwang-tuwa. Ay, May duwende. ayun na. Ay, hindi mo naririnig yung Hi, hello, yung kulot. Hi, hello. Uy, ang babang. Ha? Kaya mong tumalon na. Wala mo kumabang. Wow. Uy, andito na baby. Oh. Wow. Ay. Aray ko. Ay, yun naman talaga. Hindi na naman ako. Hala, basta tayo nito. Ay, siyempre. Araw talaga yan kaya. Hoy! Talagang mababasa ka mo. Ako! Magbababa. Ako! Ayoko magpapasaya. Ako muna. Hindi na. Oy, Bunso! Ay, basa tong pantalon ko. Ikaw ang matitiklop. Aris! Ibaba mo nga si It's ano? G. Aris, ibaba mo nga si Axel! Isang chinelas na. Sino ang kakarga sa akin? Wala. Sige, matatalsi ka ng ano ko. Sinong dakila? Sino ang tusay na baliw? Damn it. Dito na kami eh. Yes, sir. Alright. So, ano ngayon? Sabado, 4, June 4. That anniversary ng lola ko. So, magpapamisa. Simba lang kami dito sa simbahan na binahian.
Ayan, ang simbahan ng Binahian. Tapos umaka na. Okay, tapos na. Diretso na kami sa sementeryo. Tabi-tabi. Akala mo ano ng ahas eh. Hindi ka rin Aray ko, putik yan. Nagat pa akong langgam. Gusto niya talaga ako. Ay, lula niya roon yan, Bo. Ay, lula niya. Ay, lula. At dinita. Uy, alapit ko kutsara na. Uy, Dalawa. Ma, surong ko. Wala naman po nga ang mga Ayaw. Pag sa pansit. Tukubunto daw. Sabi niyo lang nagawang pa yan. Sinamaan mo na si papuk mo? Oh. Ma, yung apo niya po. Ma! Sinamaan si papuk niya. Kauna si Pansit. Sinamaan si papuk niya. Yummy! Dahil si nanay. Yummy! Ako ang iriton ba? Saya ano sa simba. At yan kay biglang nagburong. At yan kay biglang nagburong karas yan. Baka biglang baka biglang magburong karas. Lumabas na yun. Oo, siya nang parang gagawin. Sa'yo yan? Doon ka na lang kumain sa ano. Huwag mo ubusan si Nag-order na ako kay Pidong. O may ano? Uy, pasipido. Iyo, kay Pidong ta. Akala ko ba kay Pidong ang magiging manunggang ko? Busag na. Hindi ba na sige pangaro ay pinagawa? Sabi-sabi po, ma. Maski pa. Kadungan sa ano sa muya ang dako no. Kuya no, si Kuya Bert. Wala may salit. Tama na kasi, tama na. Doon na magnini na. Niya kanyo man si Desi yan ta. Nagparabay mo na nga ni si Maray G. Iyo. Tidos inyo. Nagrambang lang. Anong dede o yan? Ayun yan, Didi. Gusto niya ng pansit. O sige na, ayan na. Sige na. Yehey! Papa! Yehey, Papa! naman ako nakaibang Isang ano, natutuo. Akala nga. Ayan, pag dito kayo sa Binahian, may malapit na resort dito. Ito yan. John Aldrin Beach. Ito lang yung Binahian. Baka 100. Kano ba yung Saan resort? bang ano dito? Pasok daw kayo sa loob, baka doon na. Sa dulo. Ligo na din kayo? High tide. Try ko. Libre na. Okay, update lang. Ang entrance pala dito sa resort is sa matanda 40 pesos, tapos sa bata naman 25. So meron dito silang CR, may ano din, banlawan,
lahat na yun. Tapos advisable lang na maligo sa loob ng lambat kasi maraming salabay ngayon. So kung maliligo kayo dito, pero pwede rin naman sa labas kung hindi kayo takot sa salabay. Ito yung lambat, ayan, nasa gitna lang. Mainit, pero G na to, palag na to. Dito lang kami. Swim na daw kami, sige, kaya ulit. Dito na. Nakapajama na ako eh. Ganda na buhangin dito. Tulak natin papunta doon. Ah. Hilahin ko. Alap. Aray ko. Makaangat ah. Wait lang si ate mo. Hindi ako makaangat ah. Hindi. Nakaano na ng tubig. Ako na mag-fix. Hawakan mo lang muna. Ito. Baka malaglag mo yung... Hindi, ang pangit naman kasi ng pagkakaan nito eh. Hindi na yata pinapatawid ko dun eh. Baka sumabit sa ilalim. Meron kasi nakalawit dito bato eh. Nakalawit na bato dyan. Sa face ko ah. Kay bato ko sa face. You look like a sand monster. Higa ba ako? Masusunog ang mukha. Paano yun? Parang sa matanda na. Kulumot na. Finishing touch. Ito pa sa gilid. Yan ay malambot yan eh. Malambot yan eh. Ang sakit na sa kamay pag dito. Ikaw naman! Kuha ako ng ano. Ayan. Palabas na kami. Nung andito yung mga artista. So ayan, 40 pesos ang entrance ngayon. Tapos sa matanda yun, sa bata ay 25. Lamig. So ayan, pabalik na kami. Ay, maliligo. Okay,
Ano ba ngayon? 8 June 5, 2020. So, uwi na kami sa Rizal. Nagre-ready na lang. Ako lang pala hindi nakaupo. Saan ako uupo? Paano kung masakay? Kami man lang. Wala, upuan ka. Upo. Anong kahoy na lang ako dito? Ano yan? Ano ang tubig? Pataas na. Pero hindi pa maalon yan. Kasi alas 8 pa lang. 7:30. Nagkakaano ng alon at umaano na yung hangin. Wala nang hangin. Kaya lang nagkakaroon ng alon. Yun naman ang tubig. Doon daw sila pupunta, di ba? Sa islang yun. Dito, nata. Saan? Eto? Ito, di ba? Ito mahaba. Tapos ayun. Bag daw. O, yung bag. Yan na lang. Ito na lang sa harapan. Para nasa gitna yung bigat. Oh, may jellyfish. Ayun o. Palit. Yung kiri. Katalikod. Uwi na. Wakas nakarating din. Okay, bababa lang kami.